Hello guys! Nandito ako ngayon sa bukid. Pero pupunta pa ako sa bukid. Hello guys! Ayan, punta tayo ngayon sa bukid. Para maghanap ng pwedeng kukunin na ulam. Ayan, so naglalakad ako. Bale, kasama ko rin yung ate ko pero nauna na siya. Ito na guys, yung bukid. Ayan, nandun si ate. Sabi niya pwede na daw tibain yung saging. Eh, wala naman kami dalang gulok. Kaya babalikan na lang namin. Babalikan na lang namin mamaya siguro. Sana ko naman natibam. Dapat ijay. Adan, nagpagain di magkadyan ay nagbaba. Dito kami sa lilim ng saging. Ayan. So kung saan ay may mga dito. May mga bunga din. Ayan na guys, yung puwan ng saging. Ayan, bunga ng saging. Meron pa doon sa kabila. Doon. Ayan no. Kukunin namin sa susunod na araw. Ayan. Tapos ito guys, may puso ng saging pa dito. Ayun no. Ayun. Kukunin ko yan sa susunod na punta dito. O yan pala, may nahanap si ate na panungkit. Hinahanap niya yung puso ng saging, nandyan lang. Kung ahas lang yan ay tinuka na. At ano traktor dagta nga ulag ka dakal. Aw. Why? Di pa napansin adik yan. Ayun no, magsusungkit sa ate ng ganyan. Tingnan ko lang kung kaya niya yan. Ang hirap-hirap kaya manungkit ng ganyan. Sabi tusukin yung pet, tapos iganyan mo. Ayaw niyang sungkitin. Pagod daw siya, laki-laki ng katawan eh. Ako na lang magsusungkit dyan. Tusukin mo yung niya, yung tudukam aji kasi na, puun-puun na. No, matagisan ka sa mo, tudukon aji kasta na. Ubat na. Sige, sige. Kaya mo yan, kaya mo yan. Kaya mo yan. Nahulog na. Ayun, no. Kasi kayo teto, agtudok ko na ni Ryan. Ayun, no. Yan na. May ahas dyan. Yan na, baka may ahas yan, Yung dilim naman dyan. Ayun, nakuha na. Kasong maraming damage. Oh, okay lang yan. Yan lang yan sa Ayan. Gawing ukoy ko na. Pwedeng gawing ukoy yan. Ayan. Ito na guys, nakakuha din ako ng puso ng saging na pang ulam. Ayan, pinagpawisan pa ako. Ang hirap palang manungkit. So, magkuha pa tayo ng sitaw. Dito din. So, let's go. Ayan guys, dito kami nagkuha noon ng sitaw. So, check nyo dyan sa description below yung pagkuha namin ng sitaw. Bale, yung mga sitaw dito guys ay matatanda na. May mga ito plat. Ito na guys, nakakuha na ako ng sitaw. Ayan. Tapos pupulutin ko na yung nakuha kong puso ng saging. Ha? O sabi ni ate, may na daw.
May pwede na daw kunin na saging. Ay, oo, nakatago pala. Danalong naman siya. Yung saging doon. Oh. Siguro kita mo. Uy. Pwede nang tibahin. At may puso ng saging pa dyan, oh, ate, oh. Ang liit. Mayroon pa. Oh, may hinog pa dyan. Nakatago. Hinog na maliliit. Oh, Matalas na. pangit. Tingnan lang dito, nasisira lang saging. Tara na. Oh, uwi na kami, guys. Ito na yung nakuha ko. Tiwara. Ako'y makagpisil pa. Ano mo siya ko? Nagalakot ko na agad ka. Nagababaw. Puro dyan. Pinanggaling pa niya rin mati ito. Ito ako. Hindi nakita na pero niya talaga na yung diba dito. Pintas nga mulaan pa tigal yang. Diyan nagalak galyang idini. Ta. Ada bagas na ay di galyang katan. Ta. Ay nagato. Tatog kalit ay ilako ta. Mainit na dito. Tanghali na. Kita na niya magatan. Tapos magtingin kami ng mangga para pang mukbang mamaya. Oy, may matigas na diyan na saging. Malapit na 'yan, oh. Ayan. Ayan, mag-green na 'yan. Malapit na. Wala na 'yung malalaking saging diyan. Ay, kamo, ang sama ko. Adala ko. Aji nagdakkel, aji awan ti puso na. Adama puso na. Ha? Ada? Dala umsa? Per day? At may saging dito yung guys. Hindi siya nagkakaroon ng puso. Pero nasira na siya, oh. Ayan, oh. Ayan. Pero hindi namin nakita. Ang lalaki. Yung isang braso yan. Kalaki yung bunga niya. Meron dito, guys, oh. Ayan, oh. Kung napapansin nyo, guys, yan yung saging na hindi nagkakaroon ng puso. Ayan. Matigas ang puso. Yan. Pag matanda na yan, guys. Ayan. Malalaki yung saging yan. Parang braso kalalaki. So, let's go na. Ha? Yan. Te. Atan mangga. Ay. Oh, ayan guys, oh, may mangga pala. Kukuha tayo. Oh. Yan, nakuha ni ate, oh. Isa na ba? Ayun, pulutin mo. Santa Maalan, naggananaw. Nagturuan nan. Aji mo, bingkul sa tinakitam. Dua, tapi masih jauh. Dalawa. Ala, nahihinog na. Masarap yan, pang pinakurat. Ayun, no. May nakuha pa daw si ate doon. Nagpunta doon sa Wala naman na yata. Parang dalawa lang yan. Ang galing, ha. One shot lang, ha. Nakakuha ng 3 agad. Kumuha, kanyam. Pang kumuna siputan. Kalaala lakit di. Di alam mo, ano kaya mga alaon? Makan. Let's go.
Let's go ulit. Sirok guyabano tipag naanta yun. Ayan, malapit na kami sa bahay guys. Ayan. May mga pinya pa kami dito. Ayan o, may mga pinya pa. Ayan. Ayan. Marami pa. Kahit lang dito sa may lilim-lilim guys eh. May mga bunga. Guys, papasok na ako sa bahay. At maraming salamat guys sa panonood ng aking video. At sana po ay panoorin nyo rin yung mga ibang video ko guys sa may description below.